welcome back to the channel. Welcome to ZEBIANMNL Fixed. So what's up subscribers? Welcome back to the studio. Sa sala pala ng bahay namin. Anyway, so as I have said earlier, yung gagawin natin ngayon is yung handle wrap nitong FIXIE bike ko. Kasi medyo nananaba na kaya kailangan mag-bike ulit. So before anything else, I would like to thank Matrasay of KARGADO PH kasi siya yung nag-push sa akin na mag-bike ulit. Tapos syempre si Mrs. kasi medyo nananaba na nga ako and medyo di na nakagalaw-galaw na maayos dahil medyo mabigat sa katawan. So what we will be needing for this one is, this is actually a full side leather. Bale, yung gagawin nating stitch is what we call the baseball stitch. Yun yung usually nakikita natin sa bola ng pang-baseball. And yun yung parang tip na ituturo ko sa inyo kung paano gawin. So, for this one, again, yung kailanganan natin is full side leather. Bale, to measure this one, yung ginawa ko is kumuha ako ng, bale ito, kailangan natin ng full side leather na scrap kasi mas maayos kapag full side leather na scrap yung ginamit natin pang measure kung gaano ka laki yung leather para sa handlebar natin. Kapag gumamit kasi tayo ng papel, mag-iiba yung measurement niya. So mas okay kung leather din yung gagamitin natin to measure it. Bale, i-measure lang natin kung hanggang gaano yung width. Yung ano ba tamang term? Kapal? Or lapad? Tama, lapad yata yun. So, here's my leather. And, measure natin yung lapad niya, which is this one. Okay, so here, bale yung measurement nito paikot dito sa handlebar ko is actually 9.5. Yun yung measurement ko din dito sa kabilang side. And gumawa na ako ng pasiguro na isa. So bale yung measurement nito is 9.5 centimeters by 35 centimeters. So, magtataka kayo kung bakit 35 centimeters. Bale, sinadya kong habaan yung length para hindi siya maging maiksi. Mas okay na yung sumobra yung leather natin. Gaya nung sinasabi ko lagi, mas okay na sumobra yung thread kesa magkulang. Okay? So, again, this is 35 centimeters by 9.5 centimeters. So, dahil dyan, I will be teaching you now yung technique kung paano gawin yung baseball stitch. Alright, let's start with our baseball stitch. Siyempre, kailangan natin ng leather and yung thread natin. Bale, ito yung pang sample natin kasi medyo mahaba yung gagamitin natin leather mamaya. So, start lang by going to the first hole and dun sa first hole din sa kabilang side. So, medyo paikutin natin. Okay, press mo lang para magmukha siyang paikot. Since ito is lalagay natin dun sa handlebar natin. Okay. And let's get the other one. Hook mo lang ulit dun sa first na. Okay, so pasok mo lang ulit dun sa first hole. Okay, this time, to do the baseball stitch, here, I'll put it a bit closer. Get this one. Tapos, sa ilalim natin idadaan. Okay, so
So, bali, sa ilalim siya nakadumaan. And the other one also, yung kabilang side, sa ilalim natin din na idadaan. Okay. So, parang ganyan yung itsura niya. Tapos, lagay ulit natin yung other side. Huwag mo muna masyadong higpitan. And, sa kabilang side din. Okay, this time, magiging ganito itsura niya. Tapos, pwede mo nang higpitan unti-unti yung thread mo. So, magiging ganito yung look niya sa leather and yung thread. So, ganun lang siya, paulit-ulit lang. And, mas okay kung makadevelop ka ng technique kung alin yung unahin mo, kung right side or left side, para maging malinis yung stitch mo. Yung pag ganito medyo mahirap lang kasi nakasuspend yung ano natin eh. So, ganun lang. And other side. Ito nga. Okay, again. Higpitan lang natin. Alright. So this time, to end this, for example, nasa dulo na tayo kunyari, pasok lang ulit natin dito sa ilalim ha. Oh sorry, kabilang side pala to. And other one also sa ilalim. So higpitan natin. And ipapasok natin yung end nung thread dito sa kabilang side para magiging same siya dun sa first na style natin dun sa kabilang side, I mean dun sa start. And like this, bali sa ilalim yung pang ending natin. So that's it. Ganito yung baseball stitch. Alright, so few tips bago ko mag-zone out sa gagawin natin. Bale, kapag maglalagay ka na nung leather handlebar tape or leather bar tape, bale, maglagay ka ng double-sided tape dito sa ibabaw. Yun yung para mag-hold lang yung leather mo dito sa first side, I mean dito sa pinaka front. Tapos what we have to do is kung saan yung nakalagay yung stitch, dapat dun naka-grip yung kamay para hindi siya gagalaw-galaw and hindi siya sasakit yung fingers mo. So again, lagay ka ng double-sided tape dito sa front, dito sa bandang siguro mga 1 inch or 1.5 inches. Tapos make sure yung stitch line mo andito sa front side. Pero pagdating dito sa likod or dito sa dulo na to, dahil itong kind ng handlebar ko is called a bullhorn, gagawin natin, parang papaikutin natin siya. So, yung tahi ay nasa ilalim. To do that, you have to move the leather forcefully para umilalim siya. Alright? So, start na ako.
Guys, bago ko pala tapusin, may ayudang dumating from napay.ph. So check them out in Facebook and Instagram. It's by my good friends Joyce Magpantay and Adam Bueno. Again, napay.ph guys. Kain na! Apple strawberry.